Good evening. Magandang gabi po. Good evening sa iyo, Justin, Giselle, Tita Bing. Good evening. Aileen, good evening. Magandang gabi sa inyo. Welcome back sa inyo, Giselle. Sabi ni Giselle, good evening po. Sabi ni Aileen, good evening po. Welcome back. Magandang gabi po. Sabi ni Tita Bing. All right. So, musta ka musta naman ang Indiana? Okay, siguro. Ayan, nakalad na po kami. Waiting na lang po. Kina. Ah, nasa airport pa kayo. Thank you po sa prayers. Oh, okay. So, fresh from ano talaga, no? Sa biyahe. Yeah, safe landing. Buti naman fresh from the farm all right yeah na enjoy mo ba ang ano Indiana ganda ng airport doon ano good evening sa inyo Aldrin and Jasmine ng gabi so if you have prayer requests and uh, praise report just write it down sa ating uh, chat uh, meeting chat room <clears throat> at babasahin uh, namin para sa inyo okay ah uh, siguro eh, unahin na natin uli ang mga Anastasia dahil sila lagi ang uh, pinaka nauuna na non-listening. <laughs> okay, good evening sa inyo, Aldrin and Jasmine. Pray support and prayer request tayo dyan. Good evening po sa lahat, Pastor. Um, nagpapasalamat po kami kay Lord kasi yung uh, company nila, Aldrin, is tuloy-tuloy pa rin yung tuloy-tuloy na maayos yung takbo ng business. Kaya may good news na nag-raise ng 5% yung sahod ni Aaron po. Thank you kay Lord. Praise the Lord. Wow. Po. <laughs> na yun nga po, yung prayer request na patuloy na mas maging maayos yung takbo ng business ng company nila para po lahat po sila is mabless din po. Lahat ng mga employee din po. And uh, uh, yung okay naman po kami past, uh, pastor uh, we're safe and in good health nagpapasalat po kami kayo sa pag-iingat po niya sa amin parati. um, same lang po prayer request safe pa rin po parati and good health po sa ating lahat yun yeah. lang po thank you o, kamusta naman yung ano mo yung uh, iniinom mo <laughs> kailangan pastor ano ready kayo talaga sa pag-inom nun pa. Yung nando kayo sa moment na unti-unti muna yung kainin Yeah, Para yeah. pagdating sa ganun three days, Pastor, kasi pag hindi talaga, ang hirap. Struggle. Yeah. Saka mentally dapat. Ano. Hindi ko pati sinabay dahil pag uh, yung fasting, wala ako sa focus eh. Iinumin so, uh, ko siya sa Monday. Sistema. Pag Monday pa, Pastor, ano kailangan? Ah, uh, try right. eh, hindi pa, kasi kayo ng marami sa Sunday, Pastor. Riz. Ah. kakay kayo marami sa Sunday, kailangan po bago kayo mag, ano uminom okay. Three days po, kailangan may, ano kayo, may diet na kayong pinakain Eh. Ah, okay, okay. So may, may sinend may po si Pastor Reeve eh, na oh. yun lang kakainin sa three days bago mag-start. Oh, so dapat pala, ano, sa ano na kayo, Pastor, sa Monday na kayo mag, ano muna, mag less, less Tapos Wednesday na po kayo ulit. Oo oh, nga eh. Oh, Yeah, sige. Kasi okay. umiinit ang ulo ko, Pastor, nung upis. At sa makita ang oh. ulo ko, na, Ayon. na, na, naiinit na, oh, na, oh, sa Nakaka-apekto kasi pag nagugutom ka, maginit talaga ang ulo mo. Opo. Yeah. yeah. Pero yeah, so eh. far, okay naman po siya, Pastor. Talagang effective. Yeah, dapat isasabay ko siya, kaso lang, Mag mawawala ako sa focus eh. Opo. Yeah. So, thank you, thank you. So, you. Thank you po. Siki first, the kingdom of God, at tayo uh, naman ay dinadagdag sa inyo yung mga blessings sa yan. I'm happy for you guys. Sabi ni Sister Aileen, uh, praise report, um what's this? We have a potential new place po we will see the unit po on monday with ate analu prayer request po na sana po namin yung place and everything will go smoothly po if talagang it is if it is god's will po ito wow uh congratulations in advance na no? blessings yan no? thank you thank you uh pray support uh, sabi ni jaya Finally po, nakuha na ang uh, na, nakuha na po ang green card ni Joshua. Yahoo! Nagumaw po po ang saya naming buong pamilya po. Uh, prayer request, okay na po ang job interview po, PJ. Pero prayer request po na sana pag mag magkasundo po kami sa rates and maklose po ang deal namin soon. Alright. Yeah, pray natin yan. So yeah, a good news yun, ano? It is a one uh, manifestation, good manifestation of uh, what we call this a uh, uh, community of faith, you no? Know? Baga uh, being together in uh, helping one another, especially yung mga less fortunate na kasama natin sa simbahan. Uh, ngayon ay makakabangon na sa pamagitan nila ng sariling paa at uh, magbigyan sila ng parehas sa pagkakataon. Ayan, I'm happy for ay mga p Joshua. Ay, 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 saya, saya. Okay, so magandang gabi sa inyo, Angeli. Magandang gabi sa inyo, uh, Ati Janet, Kuya Manuel. Magandang gabi sa inyo. Okay, punta na tayo kay... Uh, Tara, basa lang tayo dito sandali. Sabi ni Angeli, good evening po. Okay, sabi ni Tita Bing, praise support ko po. Salamat po sa blessing at sa araw-araw na safe kami. Prayer ko sa protection po sa mother ko na lagi pong gabayan ni Lord. Okay. Sandali lang po. Ayan, sulat natin dito. Mm -hmm. And uh, happy birthday sa iyo ulit ita Bing. Hindi <laughs> na natapos yung birthday, you know. <laughs> Salamat po, Pastor. Ay <laughs> bagay, yung buong July yan, may birthday niya. <laughs> okay, so punta tayo dito. Meron man nag-text? Wala na. Okay, uh, good evening sa'yo, uh, Sister Amy. And uh, Ate Janet, it's your turn. Praise report and prayer request ah uh, salamat po sa prayer, Pastor. Magandang gabi po sa lahat. Yeah. safe travel po dun sa kay Mother. Mm -hmm. po si Kila Jess. Nakarating na sila? Um, touch Touchdown na po sila sa Pilipinas. Nandun na po sila. Thank you, thank you po. So, prayer request, continued protection po for each and every one of us. Yun po, Pastor. Marami pong salamat. Maraming salamat po. Good evening sa'yo, Kuya Manny. Praise you po. Magandang po. Mm, copy paste yung kimesis. At copy. saka excited yung panganay ko na makita ang lola niya. <laughs> oh, yeah, yeah, yeah. yeah. Pababa sila from Baguio, pupunta nila sa Tarlac. <laughs> uh, safety pa rin, per request. Safety <laughs> lahat sa amin. Sa atin lahat. lahat. Amen. Uh, travel, traveling mercies po sa atin lahat. Amen. Okay, salamat po. Good evening sa inyo, uh, Sister Amy. Um, praise prayer prayer request. Uh praise report po. Um papasalamat po ako sa Panginoon sa mga biyaya niya sa amin sa araw-araw na saka nakaka-exercise pa ng konti, brisk walking. Mm -hmm. And uh, ang prayer request ko po is a uh, Traveling mercies para sa si at saka mga bata mm. pa uwi dito. Ah. And uh, yun po. At uh, saka added po yung kay attorney. Uh, malalaman po ngayon kung mag-undergo siya ng, ng heart uh, surgery. Yun po. Thank oh. you po. So yung si Lavia and kids galing Hawaii. Nandun pa sila sa Hawaii. Uh, pa uwi sila in a few days. Simple. Okay. Like, mm -hmm. Yes. Thank you. Thank you po. Amy. Okay. Good evening sa'yo, Kiko. And uh, Sister Anna Lu. Good evening. As, uh, who else? All right. So, I guess, eh, ano lang ang ating ano ngayon, ano, mga non-listening. Sa mga listening, don't forget to write your uh, praise support and prayer request or if you want to be part of the discussion, uh, kindly uh, write your questions, your inputs doon sa ating meeting chat room. Tayo po ay dadako sa panalangin. At uh, mamaya, kung may pahabol kayo, pwede niyo pa rin naman isulat doon sa ating chat room. Okay, sabi dito, day 4 of 5. And uh, welcome to the day 4 of 5 mid-year prayer and fasting, July 8th to 12. Nako, matatapos na tayo bukas. At, uh, ito yung huling gabi natin sa Zoom. Pero bukas tutuloy natin in person na doon tayo magkikita-kita sa Friday di clusters at uh, siyempre we will break the fast. No? So sa pag-break ng fast, eh, uh, ano lang, no dahan-dahan lang at uh, para hindi sumakit ang tiyan. No? So siguro kung ano, kung ano man yung iahanda natin bukas, kung pwede, uh, medyo light lang ano ang ihain natin bukas para hindi magsakita ng mga tiyan. All right. Pag-usapan natin ngayong gabi uh, patungkol pa rin sa fasting no. Uh, some misconceptions about the purpose of fasting. Ayan, kaya ba may mga misconceptions ba kayo or hindi naiintindihan or maaring, uy, akala ko ito pala yung ganito, yung ganyan, no? Pero sa, sa, gabi na ito, lilinawin natin yung mga misconceptions no? about the purpose of fasting. Sige po, manalangin tayo. Hallelujah. Salamat Panginoon. Nakilang aman namin sa langit. Uh, bigyan niyo po kami ng karunungan. At um, muli kami ma maasa Panginoon sa inyo na bahagian kami Panginoon ng wisdom pagdating Panginoon sa pag-intindi ng salita ninyo Panginoon. Tulungan niyo kami lumago magamit namin ng napakagandang spiritual discipline of prayer and fasting sa araw-araw namin pamumuhay. Uh, nawa ay dumago uh, kami sa sa loob ng limang gabi na kung saan kami nagkasama-sama at tinatanghal ka, Panginoon. Maraming salamat sa gabi na ito. Uh, pagpalain ang pangalan nyo in Jesus' name. Amen. So, some misconceptions about the purpose of fasting, so pag-usapan natin yung mga facts Baga, hindi mga myths, no? Kung ano yung mga katatuanan. no? So okay, so una fasting daw is not trying to persuade God to do something for us that he would otherwise not do. No, kumbaga, we cannot twist the arm of God. So we cannot fast kasi gusto natin pilitin ng Panginoon na ibigay mo sa akin to Lord. Alam mo yun? Baga gusto kanyang i-bless pero in His terms. Alam niyo yun? Parang, alimbawa, parang sa atin, every Sunday, meron tayong uh, available na pagkain na kung saan tayo nagsasalo-salo na privately, it's a private event, no? Kasi wala naman siguro simbahan na binuksan yung simbahan nila tapos gusto kainin yung lahat ng tao sa LA. Wala namang ganun ano. Na, no? Usually after a service, it's a private event. No, um, pero pag may mga nakita yung kapatid na kapuspalad at nagugutom, eh binibigyan natin ng pagkain, no? Pero ito in our own terms, hindi po pwede yung ikaw yung nanghihingi tapos ikaw yung magdidikta na alam mo yon, kukunin mo yung ganito o yung ganyan or magagalit ka pa whatsoever. No, ganun din sa Panginoon. Kung baga tayo nangihingi, hindi natin pwedeng dikta ng Panginoon na ito ang nararapat at ito ang tama sa akin. Kasi siya mas nakakaalam kung ano yung best para sa atin. Alam ba, sinabi mo, ah, gusto ko pong mag-asawa, Panginoon. No, ang ah, gusto ko mapangasawa eh, kasi ang gwapo ni, uh, ni, uh, ni... Brad Pitt no kung si, <laughs> uh, uh, si Lord ang magsasabi no kung ano ang nararapat sa iyo at para sa iyo hindi tayo Pwedeng mag-fast dahil tinit natin yung arms ng Panginoon. Lalo na kapag pinagpipray natin, mali. O kaya immoral. O kaya something na hindi yung mga kabuti sa atin. No? Kung baga, um, uh, alibawa, sabihin natin, uh, naalala ko lang dati nung college kami, uh, um, meron akong kakilala, sabi niya, magfa-fasting ako eh. Kasi may iningi ako kay Lord. At saka maganda, pag nag-fast ako, Uh, malalaglag din yung bata. So parang napaka-immoral nung ano nung purpose niya pero uh that person is trying to twist the arm of God no kasi doon sa gusto niya kung ano yung gusto yung mangyari. Okay, another misconception sa fasting uh, it is not something we do in order to please God and earn his favor. Okay? We can't use it as a, as a bargaining chip, no? Parehas din nun, katulad ng pinag-uusapan natin kanina. You know, it is not something we do in order to please God and earn His favor. Kung baga, Lord, gagawin ko to kasi magpapalakas ako sa'yo. Di ba? It doesn't work that way. Alam mo yun? Um, yes, our goal is to please God in everything what in everything we do. Pero purposely na parang merong kang, parang ginagawa mo siyang bargaining chip na binabayaran mo Diba? Sabi mo, Lord, manghihingi ako ng ganitong blessing. Uh, diba? Sabi mo, gusto ko ng kotse dahil kailangan kong pamasok sa trabaho. Pero ang gagawin mo is, kung baga, parang binabayaran mo si Lord ng chip na, na kumbaga, gagawa ka ng isang bagay dahil ang, ang iyong intensyon ay para magpondo doon sa nilalangisan mo na Panginoon. It doesn't it doesn't work that way. Okay? Kumbaga, uh, fasting is at a bargaining chip na pwede mong gamitin sa Panginoon na, o di ba Lord, nag-fasting naman ako, eh ba't hindi mo binibigay? Na parang ganun. So everything pa rin, lahat nakasalalay sa approval ng Lord because He's uh, uh, all-powerful and uh, all-knowing God. So another misconception of fasting is eh, it is not a sacrifice or form of penance no? or self denial and symbol of piety okay so hindi yung parang uh, ung fast ako po post mo sa Facebook may fasting ka tapos may nakasad face ka pa pouting lips na no? <laughs> na na parang sinasabi mo na mas holy ako sa inyong lahat kasi ako nagpa-fast kayo hindi It is not to be performed as a duty or ritual. No, nako fasting uh, kailangan gawin to kasi nire require kami ni pastor. No, in fact, during the fasting week, pwede ka namang hindi mag-fasting. Wala naman iyo nagbabawal or what so pwedeng hindi ka sumali. Alam mo 'yun? Uh, maari kasi halimbawa, may sakit ka or maari halimbawa, uh, you need to go somewhere at kailangan in tip-top shape ka or uh, wala kang ibang whatsoever at hindi mo talaga may yung fasting, then you can do it the following week or the following month or whatever you want. No, the the role of the church is to guide people, no, to disciple, to uh, parang give them guidelines, alam niyo. Yun. Pero yung timing, pwede ikaw yung magbigay, di ba? Kung di ka talaga pwede, hindi naman din mortal na kasalanan yun sa simbahan. At saka we don't do things because sinabi ni pastor, di ba? We do things because sinabi ng Panginoon. Kumbaga, it's not to be performed as a duty or ritual. Ay, nakasanayan na kasi tuwing January at July. Nag-fasting kami. So, gagawin ko to, no? It's not a duty or ritual. You're doing it because you want to commune with God. Gusto mo ng reset. Gusto mo ng, uh, gusto mo mas mapalapit sa Panginoon. Alright? So, alam nyo, ultimately, fasting, if practice regularly ah, for the right reasons lang will strengthen our inner being thus allowing the Holy Spirit total access over our physical body and inner self. So para sang exercise, lumalakas yung muscle mo, lumalakas yung resistensya mo. Ganun din sa spiritual discipline. No? Kung baga, you allow the spirit no, na mag-work doon sa buhay mo. Alright? So, alam niyo ba na fasting and praying is a spiritual boot camp? No, ibig sabihin, kumbaga ka kung ikaw ay nagpipilates, nag-yoga, o nag weightlifting o nagka-cardiovascular exercises, basketball, tennis, or whatsoever na pwede magpalakas sa katawan mo, no? At uh, o iba sa iyo, nag-boot camp, maaari. <laughs> para pumayat at gumanda ang katawan, mag-tone yung muscle, muscle. Ganun din ang prayer and fasting. No? Spiritual bootcamp siya. It conditions you. No? At the same time, spiritually, na no condition ka, na no? condition niya yung physical body mo. Alam nyo, more than any other discipline, fasting reveals the things that control us. No? Pag, pag ikaw, ba, ginawa mo yung full full uh, full fasting no or kaya kahit partial uh, nag water ka lang halimbawa o, the entire five days no food ganyan itsura mo okay hindi ang goal mo hindi para pumayat na niyon ang goal mo is para mag sa Panginoon. May bonus ka lang. Papayat ka. Yun lang yun, di ba? So, time to time, eh, let's make it a habit to say no to our wants. No? Linawin lang natin food is not sinful. Okay? Hindi kasalanan ng pagkain o kumain, no? Ang ang kasalanan yung kumain ng madami. Which is sa ating kultura, no, napansin ko. Kumbaga, we don't consider it as a sin kasi culturally, we are people who loves to eat. It's okay, no, na, magi, na, na we love to eat. Okay lang 'yon. Pero kapag sobra-sobra uh, no kumbaga uh, na nakaka-hurt ng ating katawan yun yun yung uh, kasalanan di ba so kumbaga uh, talagang hindi makakabuti sa katawan natin so somehow kumbaga um, maganda ma-realize natin na kumbaga as a church ba sobra-sobra na ba kami parang ganoon No, that is something that we need to think about. All right. So, why do we fast? Okay. So, why do we fast? So, una, eh, God expects us to fast. No, sabi sa Matthew six sixteen to 17. Um, uh, and when you fast, do not look gloomy like hypocrites, for they disfigure their faces, that their fasting may be seen by others. Truly I say to you, they have received their reward. But when you fast, anoint your head and wash your face. So, kailangan pag nag-fast tayo, hindi yung parang lulugulugu tayo at saka parang malungkot at mainit ang ulo. Kung baga, we fast with gladness. No? Kung baga, uh, kasi yung hunger talaga, it can cause na mag-init mag, -init, mag -init yung ulo mo. So, you need to focus doon sa yung fasting. No? Para uh, instead na mag-init ang ulo mo, mauwi ito sa pag-aayuna sa Panginoon. No? Pagkipagniig sa Kanya. Sabi ni John Piper, Christian fasting at its root is the hunger of homesickness for God. Yun, yun daw ang sagot doon. No? Ma mapupu mapapawi ang gutom mo sa pagka-homesick mo sa Panginoon. No? So another reason bakit tayo nagfa-fast is that Jesus fasted, no? Siya yung pinaka model natin eh. No, in Matthew 4:2 uh uh kumbaga uh, after fasting 40 days and 40 nights, eh he was hungry, no? Kumbaga, eh, talagang si Jesus nga nagutom eh. Talagang kahit tayo naman siguro eh magugutom, no? So Jesus fasted. Another uh, reason is that early Christians no, also fasted. Yung mga nauna sa atin, yung mga nasa Book of Acts. No, uh, 1423, sabi dito, And when they had appointed elders for them in every church, with prayer and fasting, they committed them to be Lord, to the Lord in whom they had believed. No? So dito, uh, mapapansin na, kahit yung pagpili nila kay Barnabas at sa kay Paul no ay uh, pinagfast pa nila ito number four, bakit tayo nagfa-fast fasting demonstrate humility and dependence to God yon so uh, it's a declaration of dependence hindi independence so lahat ng ginagawa natin ay nakadepende sa Panginoon so sabi dito Psalm 35:13 but I when They were sick. I wore sackcloth. I afflicted myself with fasting. I prayed with head bowed on my chest. If I had cherished iniquity in my heart, the Lord would not have listened. So, siguro magandang tanungin, who is the hardest person to change? So, malamang ako, malamang ikaw, malamang tayo. Di ba? bagat eh, may katigasan talaga yung ulo natin. Kaya we need to humble down sa Panginoon. So, what is our attitude towards fasting and prayer? Excited ka ba? Di diba? So, dapat, uh, kumbaga, pag dumarating mga ganitong panahon, pagkakataon, excited ka kasi una, kumbaga, mas mapapalapit ka sa Panginoon. Di ba? Magre-rely ka sa Kanya Pangalawa, ah uh, may benefit ka, papayat ka pa. <laughs> so number five, bakit tayo nagpa-fast? Fasting makes us sensitive to the leading and power of the Holy Spirit. Ayan, kapag madami kasing noise, madami kayo niisip, trabaho, everything, no, pamilya, ingay ng bata, everything, parang hindi mo madinig yung Holy Spirit. Pero through prayer and fasting, sigurado, maririnig mo yung Holy Spirit right? So magiging sensitive ka sa spirit. So Acts 13:2 to 3, while they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." Oh, so mas naging sensitive sila sa Holy Spirit sa mga early Christians at nalaman nila ang tinawag para magmission ay si Barnabas at saka si Saul. Alright? So sabi dito, then after fasting and praying, they laid their hands on them and sent them off. So, God does, God does not speak louder when we fast, but we begin to hear Him better. Yeah, mas madali natin siyang naririnig kasi wala tayong ibang iniisip, nakafocus tayo sa Kanya. Kaya nga, sabi natin, uh, wag kayong nanonood ng ano, no? kasi total, hindi eh, ko naman kinakain, eh. pinapanood ko lang naman eh. So, yung iba pag nagfa-fasting nanonood ng ano ng uh, mukbang no so iwasan natin 'yon kasi syempre, yung focus mo wala kay Lord nandun nandun pa rin no kumbaga mentally you're torturing yourself at gusto uh, mong kainin yung kinakain ng nagbumukbang di ba so uh, hindi siya makakatulong mawawala yung focus natin sa Panginoon all right so fast not only from food fast also from the following yan, i iwasan lang muna natin. Kahit sandali lang naman, sa loob ng limang araw, o kahit bawasan man lang, di ba? Netflix, TV, teleserye, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, video games, no? Mobile Legends, uh, novels, or etc. et, cetera, et cetera. Ayan. Na, na wala sound eh. Mm -hmm. Hello? Okay. So I don't know why. Number six. Uh, Uh, number six, the reason why we fast. Okay, so uh, fasting brings personal and natural renewal. Hello, dali dinig ba ako? Yes, pa Opo, opo. Pastor, yes. Ay, okay, okay. Sorry, Malang, nawala ako eh. Okay, sorry, sorry, nawala ako. Uh, fasting, number six, bakit, hindi tayo, uh, bakit tayo nagfa fast no? Uh, fasting brings personal and national renewal. So it renews us personally. And then it renews us as a church. And it renews us as a nation. No? So it's a time for renewal for all of us. I'm sure alam niyo to no, in Second uh, Chronicles 7.14. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. No, ang ang, ang the, the the problem with our country is that the sins of the politicians. That's part of the problem. Pero ang talagang malaking problema natin ay eh yung it's the non-practice practicing of faith by Christians. Na supposedly napaka what do you call this napaka-eager, napaka-lakas ng puwersa ng iba't ibang mga sektor para ipaglaban yung kanilang paniniwala na sabi ng Biblia ay, Biblia ay mali. Pero tayo mga Krisyano, eh tahimik lang. Hindi tayo nagsasalita. Diba? So hindi tayo nagiging ilaw at asin. So hindi tayo nangunguna sa pananalangin at pagtalikod sa kasalanan. Okay? So ang problema talaga, ang political corruption nandiyan naman eh. Pero tayo ba, Krisano, dapat tayo mismo ang nangunguna na ipanalangin ang mga politiko, ang mga leaders, no at uh, kumbaga, manguna uh, sa fasting kasi nandoon yung sagot lang talaga. Okay? We don't repent. no We don't fast and pray. We don't cry for this country. Yes we don't cry for the philippines no kaya we have so many problem so alam niyo shallow prayer life is equal to shallow christian life ayan so minsan mga, mga kristiano magtatanong eh bakit nga ba ganun ang buhay ko ngayon ano bakit ba parang walang pagbabago bakit parang nak napakababaw napaka shallow ng christian life ko isa sa napakagandang sagot diyan maaari kasi na ang prayer life mo ay shallow din. Kapag hindi ka na sa Panginoon, <clears throat> ang Christian life mo ay magiging shallow din. So, bigyan mo ng Panginoon, bigyan ng bigyan mo ng panahon ng Panginoon kausapin siya sa palagi, no? <clears throat> Pag pag-usap ay dialogue, mak makipag-usap kanya, sabihin mo sa kanya lahat ng gusto mong sabihin no? Purihin mo siya, humingi ka ng tawad, so on and so forth. Tapos dialogue 'yan, hindi yan, hindi yan monologue, no? Sasagot siya sa iyo. No? Sasagot siya sa iyo through what? Through Bible reading. Aba nagbabasa ka bigla na lang para mag-jump out yung yung uh, word sa Bible at at sasabihin mo, "Uy, kinakausap ko ni Lord ah." Or through a sermon, kaya importante na huwag tayong ma-absent every Sunday or through a Bible study, be clusters or through Wednesday prayers, uh, prayer uh, gathering or through a prayer week. Kaya nga every every night we're gathering to pray for one another, and uh, nakikita man natin yung results, no? Kung baga sa bating average napakataas na lahat halos sa mga pinanalangin natin dito oh, naging ano eh, naging testimony no so ibig sabihin napakalaki napakaganda at na blessing ang prayer life. Pagka ang prayer life natin ay naisaayos natin, ayan na, kasunod na ang napakaayos at magandang Christian life. So mag-invest tayo sa panalangin. Mag-invest tayo ng time sa Panginoon. All right? So we are the same uh, as yesterday. Hindi tayo nag-grow and yet we are wondering why. Kasi nga hindi tayo nag-invest sa prayer natin. Katulad na sinabi natin kanina, di ba, na ang uh, ang shallow prayer life is equal to shallow Christian life. Okay? So, eh dapat uh, wag na tayong magwander, di ba? Sabi dito, uh, if you want to be freed from sexual immorality, financial turmoil, bad relationships, hatred, anger, depression, mental fatigue, work related stress or others. Isang lang ang kailangan mong gawin, no? Fast and pray. The power of prayer and fasting, no, may kapangyarihan 'yan. Alam nyo, nang no, April 30, 1863, no, it was a day of national humiliation. No, it's a day of fasting and prayer itinatagyan no ni Abraham Lincoln no it was he declared uh, a day as a day for humiliation for fasting and prayer sabi ni Abraham Lincoln uh we have grown in numbers tayong yung America wealth and power as no other nation has grown but we have forgotten god no pa papala 1863 pa pala no eh para paano pa ngayon, no? Ngayon eh halos ang mga tao wala nang Diyos. Maraming kabataan walang Diyos. No, maraming uh, mga dapat maging role model ng matatanda, sila pa yung nagiging role model ng kabuktutan, di ba? So, ginawa ni Abraham Lincoln ay ginawa niyang Day of Re Humiliation yung uh, noong 1863 para magbalik loob sa Panginoon. Ayan. So, number seven, bakit tayo nagpa-fast? Fasting is good for health. Ito na yung sinasabi na by-product. Hindi ito yung reason natin, pero nakakatulong sa ating kalusugan. Lalo na sa matataas sa mga sugar, matataas sa mga kolesterol, matataas sa mga blood pressure. Ang fasting nakakatulong sa ating kalusugan. No? Parang intermittent fasting, medically proven naman yan, di ba? It fights obesity, insulin resistance, high cholesterol, hypertension, inflammation. So, uh, kumbaga may health benefits ang uh, ang fasting. Pero reminder lang, do not fast because you want to lose weight. Ayan, hindi yun ang uh, role mo. No? Uh, fast with the right reasons. Fast because you want to lose the weight of our sins. Ayan. Hindi tayo naglalaro ng biggest loser. Actually, we can do that no? uh, we can do that as what katuwaan sa simbahan maglaro tayo ng biggest loser yung pinaka biggest loser ng pounds we give we give them a certain amount para maging uh, what we call this maging uh, inspiration sa lahat na to lose weight and hindi mag-intake masyado ng maraming pagkain 'di ba? Nako, ako ba dapat ang nag uh, <laughs> nangangaral nito. Na di ba? So, napakaganda na uh, uh, maging project 'yun, ano? Na magkaroon tayong biggest loser. Pero ang goal mo talaga doon is magpapayat, 'di ba? It's okay. Pero yung fasting, iba siya, hindi siya yung patungkol sa pagpapapayat. Uh, ano lang 'yun, by-product niya lang napapayat ka. No, siguro magkaroon tayo ng tamang panahon at pagkakataon doon. Kasi hindi naman masama na magpapayat. Talaga naman yun yung tama. Uh, healthy nga yun eh, para sa kabutihan ng lahat. Alright? So, tayo kasi, uh, tulad nga sinabi natin kanina, we fast with the right reasons. Fast because you want to lose the weight of sins, hindi yung weight ng tama natin. So, sins like pride, envy, no? gossip, laziness, and so on and so forth. All right? So to be drawn closer to the Lord, to hear God, to bring honor to God, ano ba ang motibo mo? 'Di ba? So 'yun ang uh, iiwanan natin tanong sa gabi na to. Ano ba motibo mo? No? Pangalawa, uh, ito yung mga may meron tayong dalawang question for tonight, na no? dalawang questions. Una, what are your misconceptions about fasting? Agay no? yung mga nabanggit natin kanina. Oh, baka yun din yung misconceptions mo na share mo naman sa group. And then, uh, what are you praying for ngayon sa limang araw na to Ano ang prayer focus mo? Kung gusto mong i-share at ikaw ay confident or uh, kumbaga ikaw ay uh, relax at okay lang sa'yo na i-share, i-share mo. Pero kung hindi naman at sikreto, eh wag mo na sagutan yung number two. Okay lang din naman yon Pwede mo sagutan yung one lang or two lang or one and two. So, it's up to you. Alright. So, balikan natin ang ating mga participants. Magandang magandang gabi po sa inyo. Uh, Pastor Rave, good evening sa iyo. Good evening sa iyo, uh, Brother James. And uh, Brother CJ, Pastor Bong, and Sister Terry. Magandang gabi po sa inyo. Uh, Tita Pepot, good evening po. And then we have here, Shane and Almira, good evening. And uh, Ate Rose, magandang gabi po sa inyo. Okay. So, that will be our questions for tonight. So, tingnan muna natin dito sa chat room kung meron mga, ano, okay, good evening po sa lahat. Ayan. So, sabi dito, uh, uh, ano ito, ah, uh, okay, nasa Santa Clarita si Tita at si Kuya Manny naman nasa Winnetka. Okay. so, If you have prayer support, prayer request, uh, anything that you want to say, we will read it for you. Just write it sa ating meeting chat. Good evening po sa lahat, sabi ni Pastor Rave. Sagutan na natin ang question natin ngayong gabi. And uh, let's start with uh, Ate Janet. Good evening sa iyo, Sister Janet. Magandang gabi po. So for me, reasons for fasting. Ano po to, to what are your pray what are you praying for hmm. So praying for God's um God's uh, direction, wisdom, cleansing ng aking personal personal life to to know to know God's uh, wisdom in this time and season lalo na si Janelle she will be growing in she will be in papasok po siya ng koleyo Ganyan, so I'm asking God to just uh, move mightily in her life that she will grow lalo sa mga bata. So yun pa ang pinagpupray ko. It's another journey. It's a different level. And I know it's a different faith to trust God lalo na po sa pag-aaral dito sa Amerika. Pero I believe God is a God of miracles and He is the God who provides for everything. Yun lamang po. Marami pong salamat. Amen. Amen. And uh, we are uh, one with you. In uh, praying uh, uh, for Janelle, not only for Janelle, but uh, for, all, for all others no, uh, who will enter uh, sa college life. No? Usually kasi sa statistics ng, ano, ng, uh, ng church, no, people uh, leave ang, ng church kapag nagka-college na sila. No. We pray na, na kumbaga, wherever they are, wherever they go, is that they will be able to ano to uh, learn more about God no dalo na sa college life okay sige uh, next natin would be uh, Aldrin and Jasmine magandang gabi sa inyo good evening po um number one po misconception about fasting is um Dati po akala po namin yung fasting is only by food, food lang. Yep. Yeah. yeah. Yan lang po akala ko. Pero you can actually fast. Um, things that distract you like social media or TV. Yun po. And um, what are you praying for? Uh, we're always praying for yung um, health for our family, yung pag-aaral po ng mga kids. Uh, for me personally, I pray for ano po eh, for the present and worship team na God would send more workers, more um musicians, more worshipers para po ano po uh, to glorify God. Yung ano po yung um, may heart po talaga and um and they would just say yes to the Lord for their calling ministry. So yun po pastor. Okay. Ah, uh, send Okay. Uh, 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 Aldrin, kindly take over lang sandali. Ah. Uh, kasi nabangga si Sister Minnie sa poche. Uh, tutulungan ko lang sandali. Kindly take over lang sandali. Okay po, Pastor. Okay. Uh... Okay po. So, um, habang wala po si Pastor Jeff, sino po ba ang hindi po uh, May I ask ka uh, Tita Amy? Pwede po kayo? Tapos na po ba kayo, Tita Amy? Ah, hindi pa po. Um, ask it, Tita Amy. Ang sagutin ko po yung number two, kasi number one, wala am naman po akong misconception. Um, ang pinagpipray ko talaga sa Panginoon yung uh, magkaroon ng spiritual growth. And uh, full devotion to God, yung mga anak ko at yung mga kapatid ko na hindi pa fully nag-grasp. <clears throat> dapat dependent sila sa Panginoon. So yun po, yung spiritual growth po sa mga family members po. Yun po. Thank you. Amen po. Um, okay. Ako din po nagpre-pray ko din po yung mga lost loved ones, especially yung um, nag-backslide, yung brother ko nag-backslide. So I also pray for for him sa so mm. mga relatives na hindi pa po bo born again. Mm -mm. So yun po. Yeah. Thank you po. Okay. Um, can I call po kay Kuya Manny? Kuya Manny, tapos na po ba kayo? Hindi ba? <laughs> Ay, pa. Ay, pa. Kaya naman po. yeah, yung misconceptions ko noon eh, sabi ko noon, pag nagpa-fasting ka, kailangan seryoso ka hindi ka pwedeng humiti, eh, hindi pala. Pwede kang humiti, pwede kang mag pwede kang magpabango. Eh, hindi dapat seryoso. Oo. Tapos, what are you praying for? Eh, parehas kami ni Mrs. Yung, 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 bunso ko. Yung bunso namin. Na uh, Magka-college na siya. Eh, pinag-pre-pray namin siya talaga. Kasi kung sa Pilipinas man, ala oh, problema. Kahit anong school, siya saan school sa pupunta sa anak. may, may mga ways na para ma-monitor siya. Pero pag dito kasi, kaya medyo pinagpipray -pinag po namin talaga siya. Hmm. Yan po. Amen. Thank you, Kuya Manny. Um, Pastor Bong and Sister Terry, free po kayo. Hi. Good evening. Um, una yung mis some uh, misconception, you know, sa one fasting, um, ang uh, one can all about food yung para uh, fasting, fasting. Eh, wedding, uh, ah yung ibang aspect naman na uh, ginagawa mo yung, uh, say, yung social media, ang magpuporkan time, don't spend kind of time. So, but, pwede, pwede pala yun magfast through. say avoid na social media or uh, ano man na ma-distract ka sa kon mo spiritual goal mo second is uh, yung, yung question what are you praying for siyempre na yung kuha na uh, salvation ng loved ones uh, tapos yung kuha na uh, provision protection sa pang-araw-araw then uh, yung isa pa yung um, uh, uh healing and uh, recovery ng pamangkin ko na nag-undergo like, ng uh, brain surgery uh, yesterday. Amen. Salamat. Dobaw oh, pastor, pinagdype-pray po din natin 'yan na maging successful po yung brain surgery. Uh Sister Rose, uh, available ka ba Sister Rose? Tapos ka na po ba? No, magandang gabi po. Sensya na sa trabaho. Pero it's okay, ah, kakalabas ko lang. Anyway, magandang gabi po. Pasensya na kung late. Anyway, ang sa question number one po, what are your misconceptions about fasting? Kasi po, base po sa dating pinagalingan ko na sa Catholic Church po, parang ang um, usually po nag nagpa -fast. hindi mo po nagpa-fast, parang nag-ayuno no? or nagbabawas ka po, katulad lang sa sa Lenten season po na hindi ko makain ng karne So parang yun po ang naging concept ko ng pagpa-fasting. Hindi po tinuturo katulad nung sa pagpa-fasting po kung gusto nyo pong wag mag-Facebook or manood ng television. Basta nasa nakagisnan ko po, pagkamahal na araw, yun lang. Karamihan po ng palabas sa television tungkol sa kay Lord, yung mga movies na kay Lord. And then parang ang naging conception, misconception ko po, kumbaga ang conception ko po noon na o oh, pagka ganitong mahal na araw, parang kailangan mo mag, mag penitensya yung pagpapasting at walang karne. Yun po ang naging ano, kumbaga nag, nag nako-compare ko po yun at hindi ko po na uunawaan sa Christian sa pagiging Christian nung una. Parang nalilito ako, parang sa akin, parang kapareho po noon. Pero hindi po pala. And then um uh, sa pangalawang question naman po, what are you praying for? Ang unang una-una ko pong pinagpa-pray ang mga bata at saka kami pong mag-anak na sana po patuloy na tawagin sa ministry or patuloy na makapag-serve. Um kung si Justin po nga, sana po makabalik po siya sa ministry. And then si Dave, no, very happy po ako na napalitan po yung schedule niya. So pinagdidepray ko po yun na sana po makapag-start uh, na po siya na makapagbalik po sa pagtuturo sa mga bata at uh, kahit maka serve po paunti-unti sa sa pinipili ko yung ministry na pinipili po ni Lord na kung saan siya ilagay. At uh, ganun din po si Loren at maybe uh, in the future si Adeline po. Um uh, at sana po marami pa rin pong makapag-serve sa sa church natin na mag-sign up as worker kasi kailangan, kailangan po natin. Yun lang na po. Amen. Thank you. Thank you, uh, Aldrin. Saramat, Salamat, salamat. Okay, saluhin ko na from here. Okay uh, po, Pastor. Kasi binangga sila, Sister Minnie. Pero they're okay. Okay naman sila. So, okay na. Kanina na tayo. Uh, basahin lang muna natin dito, no? Yung sa chat. ah uh, sabi dito ni Sister Aileen, misconception that there is only one way of fasting like what kuya aldrin said pwede din po pala magfast in different ways and that whatever type of fasting you do is between you and god besides praying for the kids well-being uh, well-being and uh, uh, kids well-being we as a family have been really praying for a new place po talaga that is a three bedroom within our budget And finally po, God seems to be answering our prayer. Big thanks sa, uh, to Ate Analu. Then po, uh, Ate, Ate Analu din po, that God is using her to help us. Yeah. Thank you, Aileen. Sabi dito ni Dita Peps, uh, praying for daily protection of my children in Pinas and for us here in US. Also for my children's future. Misconception ko rin noon na ginagawa lang ang fasting during Holy Week. Hindi pala ganoon. Marami po pala tayong uh, sa dapat i-sacrifice. Okay. Okay. So All right. So keep on coming kung meron kayong gustong i-chat, sabihin, itanong o so what's whatsoever, please let us know. si uh, Sir Amy, it's your turn. T tapos na po lahat, Pastor. At tapos na lahat. Apo, okay. lahat po listening. na po. <laughs> okay, sige. Para Pero ano? Pastor, gusto ko lang din po idagdag another misconception ko po dati about fasting. Hmm. Na, ano, ano nga po? Um, na, ano nga ba yan? Alam mo, tako daw tuloy. Na, nag-agree po kay, ano, kay Kuya Manny na, na, pwede palang tumawa dati yung parang kailapat lagi kang bugnutin, malungkot, galit. Tapos okay. parang na, parang yung sinabi niyo po pastor na gagawin yung bargaining deal or chip kay God na ah mas mas didinggin ni Lord yung ano yung prayer ko pag may pag nagfasting ako. Parang ganun po yung dating misconception ko. Yeah, at saka ano ewan ko uh, kung ganun din sa inyo, nahalala ko noon pag nag-aayuno no sa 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 part ng dati naming religion ay eh, Ewan ko, di pa ata naliligo. Pumaga, <laughs> part ng pag-ayo na yun. Ano. So. so, uh, anyway, eh, that's why it's very important for us to uh, read the Bible at intindihin ano yung sinasabi pagdating sa pagpapast. Uh, he's, the Lord is more concerned doon sa motibo ng puso mo. hindi yung sa showmanship. Kumbaga, eh, uh, talaga namang ang sang goal niya ay mapaano kay mapa what do you call this mapa map, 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 masagot niya lahat ng kagustuhan mo nang naayon sa kagustuhan niya at sa ikabubuti mo all right sa so tayo po ay uh, sa ating panalangin um, Halilya, dakilang amas sa langit. Uh, salamat po, salamat po sa pagkakataon na binibigay niyo sa amin sa apat na gabi na sunod-sunod kung saan kami ay maraming natutunan sa salita ninyo. Maraming natutunan sa bawat isa. Nagkaroon kami, Panginoon, ng uh, care sa bawat isa na ipanalangin ang bawat isa uh, na, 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 na nakita namin yung pagpapala ng uh, pagpapalan na langinan ng bawat isa sa simbahan. Uh, tinataas namin sa inyo, Panginoon, uh, si Sister Bing uh, na naihingi Panginoon proteksyon sa kanyang ina na at lagi niya pong gabayan ng kanyang ina na sa Pilipinas. Uh, dalangin din namin Panginoon si Via at ang kanyang mga anak na pabalik mula sa Hawaii. E, e, safe travel po para sa kanila. Ingatan niyo po sila, Panginoon. Uh, dalangin namin si, uh, si Sister Allison, Panginoon, uh. na makapasa sa kanyang mga klase. Descent, descent, Panginoon. And we pray, Lord God, na ah uh, uh, kay Mami Charit at kay Tatay Manny na uh, to grow more spiritually and protection po sa kanila sa pang araw, -araw. We pray for James uh, sa kanyang job application sa Children's Hospital, Panginoon. We pray for Faith na prayer request yung po yung clarity and uh, direction sa kanyang buhay at sa mga sunod pang mga araw, Panginoon. Uh, we pray, Lord God, na uh, for complete healing din sa uh, sa boses niya at sa ubo ni Tita Pepo. At we pray for uh, uh, the young adults of our church. Give them proper guidance, to our God. We pray for Pastor Bert. Uh, give him steady hands as he as he uh, um, uh, driving today, Lord. Uh, and also, uh, we pray look for for Pastor Bong. Uh, yung mga work decisions niya every day, uh, family safety and protection, And uh, total recovery, Panginoon, sa pamangkin niya na si Chris Albert. Pagalingin niyo po siya, yakapin niyo po siya sa mga ganitong pagkakataon. At uh, i-comfort mo po ang buong pamilya ni Pastor Bong sa nararanasan po nilang kalungkutan, Panginoon. Alayon ko po na kayo po ang uh, mabigyan ng glory sa hirap at pasakit na dinadana sila bilang pamilya sa pamagitan ng pagpapagaling kay Chris Albert. May pray for Tyrone Larga uh, yung kanyang floorball team na uh, manalo sa China, makompete mag ma-represent ng Pilipinas ang tama and we pray for wisdom sa kanya sa pagninegosyo niya ng floorboard sticks we pray for an uh, attorney kan lapan Lord God na you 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 uh, we, we speak of healing sa kanyang sepsis uh, successful dialysis sa kanyang successful knee surgery successful bypass and uh, um, dumaling ang kanyang heart problem Panginoon in Jesus name we pray for uh, Pastor Gled um na may pasan niya 'yung legal ethics exam para po uh, makaka-take siya ng bar. We pray for Angelina na na magkaroon po siya ng uh, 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 mawalan ng anxiety Panginoon and uh, um adjust siya sa bago niyang workplace at uh, gumaling siya Panginoon sa kanyang karamdaman. Uh, na yung Panginoon na pagpalaan niyo po sila sa kanilang mga financial needs sa kanilang pamilya. We pray for Patricia Gonzalez sa kanyang rehabilitation success Panginoon we pray for uh, uh, Medina Panganiban para sa kanyang lung cancer uh, complete healing po para sa kanya we pray for Aljay Plan uh, uh, heal him from COVID pray for Allison sa kanyang finals exams we pray for Pastor Bert sa kanyang mga apartment documents na kailangan niya settle uh we pray for Tita Pepo at sa kanyang uh, abdominal ultrasound on Friday uh, bukas and uh, praying for, uh, for good result and healing sa kanyang ubo we pray for Jaja uh, na maging successful ang kanyang tonsillectomy on September 27 at uh, uh, wala pang komplikasyon at maging successful lahat ng kanyang mga uh, uh, procedure Panginoon Uh, we thank you for the power of prayer, Lord God. We thank you for uh, tonight. We also pray for Sister Mini, for Job, and, uh, and um, uh, Brielle na maging safe sila. Uh, maayos yung uh, problema problema sa nakabangga sa kanila. At uh, maraming salamat at hindi sila nasaktan o nakasakit. Uh, we pray, Lord God, for tomorrow, for Friday, for the entire weekend, for the entire celebration as we praise and worship you uh, for this coming weekend. um uh, We lift up your name in the mighty name of Jesus, Lord God. We thank you. Amen, amen, and amen. All right. Ay po uh, mag uh, picture picture na, buksan na ang mga bintana. Okay. All right. So, ayan ayan. Nako madilim dito sa amin na. Ayan ayan. Okay. So, sandali lang po. Mm -hmm. Ayan, ayusin lang natin. Ayusin lang natin to. Okay. Ay, Ebang, lipat ka na ba ng bahay? <laughs> okay, at the count of three. One, two, three, and smile. Okay, we'll see you guys tomorrow sa ating um, uh, Friday D clusters at last night ng ating uh, uh, uh mid-year prayer and fasting. So, mag-break tayo ng fast. Alam ko, iba eh, sa inyo, bukas ang magbreak ng fast. Dahan-dahan lang para hindi sumakitan siya. Bye! Bye! God Good night! Good night! Good night! Good night! Thank you.